Anong pagkain? Ay, pagkain ba bibilhin mo? Pagkain. Tapos, lagyan mo na mga sabok. May pagkain. Anong pagkain natin? Pero kung magkatawag ka ng instrument, Mga bag. Chocolate. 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 Hindi ako nang tanghalian. Ha? Yung ano? Yung pakpak. Ano? Yung pakpak lang. Asan? Bili tayo. $5. Chicharias. Gracias. Hello, excuse. Ay. Ang sikit-sikit. Ang sikit-sikit. Hello, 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 hello. Ay, ito. Ito pala, pagkain. Ito ang aking pagkain. Ano to? Magkano itong pagkain? anong ulam? Wala nang ulam kayo? Ano ba niluto yung ulam? Inyo ba yung hotdog na may, karsyado? Suman, oh, suman. Ito po, magkano ito? Ano kinsilagay, madam? Andali ah. Huwag mo ipapatayin. At aking hanapin. Number ko. Alam mo? Okay, magkano dito? Ano tag lang niya, madam? Alin? Bayad na po. Magkano sa tubig? Sa baba. Oh. Hello, meron na. Meron ka. Meron ka. Kanya. Pag-isahin mo, oh. Tanay, kurnik. Uy, na lang. Ano ba yan? Kurnik. Ito sa akin, cheese it. Magkano itong cheese it? Magkano itong cheese it? Ginipit ko lang. Magkano to? Naiinit at ginanong ko ng anak. Magkano? 5 lang doon. Dalawa lang. 5 lang doon eh. Okay. Isa-is na dito. Ay, teka. Sige, thank you. Grabe, siksikan, siksikan.
salamat. Nakalabas rin. Grabe, siksikan. Wah. Tapos na 1.5 lang. Oh. Hello. Nasa anong mall ito? Nasa anong mall ito ba? Sterling Mall. Sterling Mall. Alam, sirado si Pangyaw. Pero pangutana daan diri day kung mudawat ba sila. Weh. Asa na? Plastic ko. Akala ko sumunod ka sa akin. Ha? Kano? Anay kalo di nga daghan. Mahal dire oy di pwesto kasi. Mahal dire. Ano gloves day. May mga gloves for wearing gloves. Who want the gloves? Glove. How much it is? Adi, palit. Palit. Yeah, oh. Nice, nice. Ayan. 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 Ayan, red. That's maroon. I like red. Same price? Yes, it's still high. How much? 60? Yeah. Okay, I will try also this red also. I will this one. How much the red one? 88? 68, the other one? Oh. Do you Here. You wear the mirror on the wall. Mirror on the wall. Mirror on the wall. Maganda rin yan, Day. Mas maganda yan. Oo. Gusto ko yan. Ayan, maganda yan, Day. Siya. Mas gusto ko yan. Ikaw masusunod. Siyempre. Oh, gusto mo po na, Day. Gusto mo po na, Day. Sa likod. Ganda siya, Day. Pero gusto ko tong red. Maroon. Kung ako lang ha. Pero ikaw, siyempre ikaw namang bibili eh. Ayaw na, Day.
kasi hindi yan naghahamol-mol. Yung ano, naghahamol-mol. Pero maganda rin naman yun. Sana day, gusto ko yung pink. Awa, kumuha ngayon na. Simple lang para sa ako ah. Blue. Ako mangay. Ako mangay kay blue. Black. Black. Gusto mo po, dukira.